Good day again, my dear students. So this is our another topic to be discussed, motion in one dimension. So there are two ways in representing motion. One is tape chart and motion graph. So our topic is representing motion, tape chart, and motion graph. So this is prepared by yours truly, Ma'am Sheila Egip. We have two ways in representing motion. The first way is a tape chart. So what is tape chart? Tape chart is a ticker tape diagram used to represent motion in diagrams. This method uses dots and or ticker marks. It is produced by a ticker tape timer. A ticker tape timer records the time of a motion and distance traveled by a moving body. So the distance between the dots on a tape chart represents the change of position of an object at a time interval. A large distance between the dots means the object was moving fast during a time interval. On the contrary, a small distance between the dots indicates that the object moves slowly during the time interval. So let us look at this example. Kung mapapansin nyo dito sa unang tape chart, maliliit lamang ang distance between the dots. Maliliit, diba? Yun yung mga pugwang. Yan yung mga pugwang between the dots. Maliliit lamang, so ang ibig sabihin, ang pagtakbo o ang motion ng isang object ay slow or mabagal. Compare dito sa pangalawa nating tape chart, kung mapapansin ninyo, malalawak ang distance between the two dots. Yan mahaba, malawak compared doon sa nasa unahan. Kapag ganyang malalawak ang distance between the two dots, it is fast or the motion of the object is fast. Mabilis ang takbo ng isang object. So I have here 1, 2, 3, 4 tape charts and their interpretation. 4 tape charts and their interpretation. So we have let's interpret this first one. Okay. Kung mapapansin nyo dito sa una, ang mga spaces between the dots ay pantay-pantay lamang o same. Kita nyo? Same lang yung mga spaces nila. Walang malaki, walang maliit. Pare-pares lang ang dots, ang space ng between the two dots. Ang ibig sabihin yan, constant ang speed. Sinabi natin constant, hindi nagbabago. Same lamang. So, same lamang ang speed or motion ng object from start to finish. Kung siya ay 20 meter per second sa start, hanggang matapos ay 20 meter per second pa rin ang kanyang speed. Walang acceleration. Hindi bumibilis. Okay? Next. Kung mapapansin nyo naman dito sa pangalawa nating tape chart, yung mga una, ang lalaki ng pugwang, hanggang sa paliit lamang ng paliit, hanggang sa yun, halos magkadikit na yung dalawa sa dulo. So, ibig sabihin niyan, pag nagsimula sa malaki ang spaces between the dots, is slow down. Ibig sabihin ng slow downs, bumabagal or decelerating, pagbagal ng motion o pagbagal ng takbo ng isang object. Kita nyo, malalawak, ibig sabihin mabilis pa siya. Diba sabi doon kanina, pag malawak yung distance, mabibilis. Pero pagdating sa dulo, halos nagtabi na sila. Ibig sabihin, nag-slow down na, bumagal na. Okay, pagdating naman dito sa third tape chart, kung mapapansin ninyo, sa third tape chart, parang kabaligtaran nung nasa second tape chart natin. Ang una doon sa second, mabibilis. Pero dini naman sa pangatlo, medyo mabagal ang una. Bakit ko nasabing mabagal, ma'am? Kasi tingnan nyo, maghalos magkatabi na sila. So, ibig sabihin mabagal. Pero habang tumatagal, lumalawak ang kanilang spaces. Ang ibig sabihin yan, nag-speed up o nag-accelerate ang motion ng isang object. Nag-accelerate, bumibilis ang takbo. Next, pagdating naman dito sa pang-apat nating tape chart, ano mapapansin nyo sa pang-apat nating tape chart? Ito may parang magkatabi lang, magkatabi yung dalawa. Tapos palaki ng palaki ang pugwang. So pagka ganyang mabilis agad ang paglaki ng pugwang, ibig sabihin ng spaces between the two dots, ang ibig sabihin niyan, very fast motion or lots of acceleration. Masyadong bumilis ang isang object. Motion graph. So nauna nating i-discuss ang
time chart o yung tape chart. Ngayon naman, dito tayo sa motion graph. Ito yung pangalawang way kung paano natin ma-represent ang motion. Motion graph. Displacement versus time graph. So, alam naman natin ang graph, di ba? So, represent changes and patterns in an object motion. It is also called line graphs. Okay? So, I have here 3 examples of line graphs. Ito yung mga motion graphs. Yung distance and displacement versus time. So, yung sa una, meron tayong flat. Sa pangalawa, meron tayong pataas. At sa pangatlo, meron tayong pababa. So, ano kayang ibig sabihin ng bawat motion graphs na iyan? Tingnan natin. The slope of lines carved in a graph represents the manner at which the object moves. So, ibig sabihin daw, kung ano daw itsura ng motion, ng slope dito sa mga graph na ito, yun daw ang nagpapahiwatig o nag-i-explain kung paano nag-move ang isang object. Let's say, for example, for graph A. Kung makikita ninyo, ang graph A, meron lang siyang straight line horizontally. Horizontal yung straight line niya, pantay na pantay, hindi nagbago. Ang ibig sabihin niyan, ang object is considered to be stationary. Pag sinabi na stationary, hindi siya gumagalaw or at rest. Hindi gumagalaw. Simula doon sa simula ng oras, ng hindi siya gumagalaw hanggang doon sa matapos. Ibig sabihin, same lang ang kanilang speed. Okay? Next. For dito naman sa time, sa graph B, kung mapapansin niyo, pataas naman siya, a straight line going upward o pataas. A straight line na upward. Ang ibig sabihin naman yan ay the object is speeding up or accelerating. Speeding up or accelerating. Ang ibig sabihin daw ay bumibilis o nag-accelerate ang isang object. Hindi pataas siya, Pataas, nag-accelerate. Next, sa C naman, kung mapapansin nyo, pababa naman siya. Ano kayang ibig sabihin nun? So, it indicates that the object's speed is decreasing or decelerating. Ibig sabihin, bumabagal naman siya pababa kasi, pababa, bumabagal. So, pag nakakita kayo ng tatlong graph na ganito, masasabi nyo na itong unang graph na ito at rest, no motion, stationary. Hindi gumagalaw ang object. Pag nakita nyo naman yung pataas, na straight line, bumibilis. Bumibilis ang object. Pag naman ang nakita nyo yung slope ng isang graph ay paganto, pababa, ibig sabihin, bumabagal na ang takbo ng isang object. So, yun yung tatlong way how to represent the motion of an object using motion graph, displacement versus time graph. Okay, let's move on to task 2A, analyzing motion graphs. So, you're going to match each description to its appropriate graph. Meron tayo ditong graph A, B, C, D, and E. And we also have here questions 1 to 5. Ang lalagay nyo na lamang at the end of each statement, ang letter kung ano ba ang sinasabi doon. Example natin, para madali kayo makapagsagot. Number 1, a boy running for 20 minutes then stops to rest. Anong mapapansin nyo dito? Tumatakbo daw ang isang bata for 20 minutes. So, kung mapapansin nyo, takbo. Pag takbo, simula ka sa zero. Tapos, pag tumakbo ka, di ba, nag-accelerate ka, pero bigla kang tumigil. Okay? Alin kaya dito ang pwedeng maging sagot doon? Alin kaya ang pwedeng graph na maging ang graph dito na nagpapatunay dito sa number 1? So, ang sagot dito ay letter C. Ma'am, bakit po letter C? Kung mapapansin nyo, from 0, nag-start siya sa wala, tumatakbo siya, nag-accelerate siya, pero bigla siyang tumigil. Yun, nagkatuldok na. Tumigil na siya. So, sagot sa number 1 is letter C. Letter C. Lagay natin, letter C. Okay, next. Ano naman ang sunod? A rack placed on the top of a table. O, yung rack daw, nasa top lang ng table, may motion ba? Wala. So, alin kaya dito sa mga graph na ito ang nagpapakita ng walang motion o stationary ang rack? So, the answer is letter A. Okay. So, for questions 3, 4, and 5, so, kayo na ang bahalang magsagot niyan. Pipili na kayo doon. Nabigay ko na sa inyo ang dalawang sagot. So, a car moving uphill, upward daw, pataas.
A child sliding down the slide. So, naggaling sa taas yung child, pababa. Alin dyan ang letter. And then, a moving vehicle suddenly stops and remain at rest for the same time. O, alin dyan. Kaya, okay? Next. Punta tayo. Learning task 2B. Analyzing motion graph. Ano kaya to? So, katulad ng task 2A, meron din tayong 5 pagpipilian ng motion graph. And then, meron tayong lamang ditong 3. Ano? May 3 lamang tayo dito na statement. O, gawin natin yung number 1. Anna's car is traveling at 45 km for 0.50 hours. Kalahating oras daw yon. When her vehicle stopped at a stoplight. O, alin kaya dito nagpapatunay? Ang nagpapatunay. Alin kaya dito ang nagpapakita ng graph nito? Number 1. O, tumatakbo siya. Tumatakbo ano? So, ibig sabihin tumatakbo. Let's say, for example, tumatakbo ang car ni Anna. Okay. Pero nung nakakita siya ng stoplight, bigla siyang tumigil. O, alin kaya doon? Alin kaya dyan yun? So, the answer is letter C. Okay? Kung mapapansin nyo naman sa letter C, makikita nyo, tumatakbo, nag-accelerate siya pataas, pero bigla siyang tumigil, kaya nagkadat na doon. Okay, for number 2 and number 3, basahin yung mga statement and then pumili doon sa pagpipilian. So, nagawa ko na sa inyong number 1. Next. So, for your performance task 2, so this is the learning task 3B. Illustrating and analyzing a motion graph. So, in typewriting, make a motion graph using the data on the table. Hindi na kayo gagawa ng tape chart, ha? Motion graph na lamang. So, ito yung table natin. Ito yung nakalagay doon na table. Ano kaya magiging itsura ng ating motion graph? Okay. Maggagawa kayo ng isang ganito. Kung mapapansin nyo, meron kayo doong y-axis and then x-axis. Ano nakalagay sa x-axis? Position. Ano nakalagay sa y-axis? Meter per second. Position, ang nilagay ko na lang ay 1. Pero yung 1, letter A yon. Ano? So, doon na lang ilalagay ang letter A pag nag-dot na. Okay? So, tingnan natin. Gawin natin yung isa para makita ni ma'am. Para mapakita sa inyo ni ma'am. O, yung position 1, 0. 0 pa lang. O, dito. 0 doon. Yon. Next. 1 sa number Sa number 1, 0. Sorry, hindi dito yan. Okay. Hindi dito yung 1. So, dito yung 1. May 1 tayo, pero nasa 0. Okay. Next. Pag tapat ng 2, meron na siyang 1. Okay. Pag mayroon na kayong mga dot, yan. And then, lagyan natin dito ng A. Position A. Tapos dito B. Okay. Meron na tayong A and B. So, ang gagawin nyo na lamang ay alin na lamang? Yung C, D, E. So, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Hanggang doon sa 8 na iyon. Tapos, natapos kayo, inyo nang i-connect kung anong itsura ng graph. So, yan lang. Madali lamang. So, paano natin mamarkahan ang inyong performance task? Ganito. Neatness, appearance. Pag malinis ang gawa, maganda ang graph. So, may 4 points na kayo doon. Content knowledge. Paano po sa content knowledge? Kapag tama ang plot ninyo ng points, napag-connect ng ayos, tama ang data, so 7 points na kayo doon. Nilagyan ng mga letter, image communication. Kapag tama ang itsura ng graph, another 4 points na iyon. Okay? So, yun. So, lahat-lahat ay 15 points. Ito ang inyong magiging performance task 2. Okay. So, that's all. And thank you for listening.